Yo, kumusta kayo mga Jojo? At yes, ako si Ilad Nagato at nandito tayo sa ating channel at para jabba sa ating video. And may mga na-kolekta ako na hali sa Facebook na mga video na hilingon, tas kumareact ako. So yes, tapos yan mahaling ako ng mga video oh man, madali na pala ng 14. And yes, obviously sana all. And gusto ko maging maugma sa parangarap ko. So yun, mga pauno kita, grabing taram, let's go. Ano ba ang ginagawa ko? You Oh man. never give up. Your mother was straight. You better Yes, watch out. arag mo na You kaniday. fool and a straight. Hadaw, tamayaw mo You yung hapot better today. watch out. You better You watch fool, out. I You say. better watch You down. better say, I wanna say, Yeah, just sobra. say goodbye and leave the loving you. Oh, man. Goodbye. Goodbye talaga. Mayo sa mo. Nunan no. Kauyit. So sunod. Kauyit kaya karunang. Yung balita. Langaw nilagay sa paa, laugh trip. Talaga daw. Mga talaga oh. Sige. Lap trip na baga. Sige. Okay, so sunod. And quick shoutout muna tayo. Hindi ka mahulog, bro. Wait! And quick shoutout muna tayo. And shoutout nga pala sa ating mga commenters na mga nahiling ko. Sydney. And si Zab. Yes. And so I'm editing right now. Si The Boy. Yeah. The Boy. Follow nyo siya sa TikTok. Yes. Boy, mag-comment ka. Comment mo sa mo. Username. Si me. Di ko aram ang account. Yon, basta yon. And kay Ferdinand. Kaklase ko siyang first year college. Yes. So, umay wa mo shinderu. And yun. Yun. So, padago sa ating video. So, gusto ko pa magpa-shoutout. Lee, bapa mo ng officialing vlogger. And I only got 400. Nagpaparinig ba ako? Yes, obviously. Mag-like, tapos mag-subscribe mo yan. Go. Halipating maray. Nag-trade kay Sosigs. Ano ito kay de sa Bicol? Boring na nga ni. February. Maluwi pan signal. So, yes, sunod. Okay, so I ain't no simp. Simp. Inila. Literal na cringe. Ano naman si inaanda na nagtitiktok ang akin. Susudon man kung piugasan na sa naman ng hugasan. Dahil joke lang. So sunod. Ito pong aking lambanog ay safe na safe. Yes, Ito po. perfect. Sa bublay. Perfect sa 14. Maglambanog na sa kama mga boys. Nami. Ako po ang unang mamamatay kung talagang nakakamatay. Ininumpang ibinibenta ang lambanog para patunayang wala itong lason. Pero si Pineda, Talaga ba? namatay rin. Budak pande pa naggada ng template neto sa Pilipinas. Grabe na. Natatakot ka sa zombie kasi kapag kinagat ka nila, magiging zombie ka din. Oh, What if gamitan natin yung Talaga, geometrical scientific invasion? Talaga, Baliktarin natin ba? Like, oh. dapat tayong mga tao ang kumagat sa zombie para Oh. maging tao din sila, di ba? Nalala pa rin doon. Mindset ba mindset? Oh, tama. Nakakahiya kayo, ang bobobo nyo. Talaga. Pinangatin ng masarili kay Jose Rizal. Ang mga abab talaga matalino, hamak mo naggamit. Nag-what if na? Naggamit pa ng geometrical science pa. Ayos na mga sana sa kung naalala pa rin daw ang sarong taon na uso ang zombie apologize. Kung mangyari mo tungon yan, kaya ka dapat matakot kagatunta gamitan ka ng geometrical HOA. Let's go next. Bakit gano'n? Ang naling ko na pero Pag may nakasalubong ako ng kaya magjowa ko sa daan, kahit saan, magayon. bakit titingnan pa ako ni Boy? Grabe naman talaga mga Ganyan, lalaki. jowa, pang maging faithful ka naman. Tama, okay, Oh ako sa mo, my. faithful.
Yan, at maging faithful nga. Eh, mga lalaki talaga nila. Grabe na matigalanay. Abang na nagtawing advice. Grabe na. Sunod. By the way, minaling kong meme. Vin Diesel baga. Wale. Yeah. Okay, go. Let's go. So next. Talagang mga above talaga daw na rin, no? Dakulang ambag dinda sa mundo. Andoan. Kung ang mundo ay may wait lang, mag-google ako. Yun, sabi ni Google, kung ang population ng mundo ay may 3,905 million na mga above sa mundo. Yo, ang hapot ko sa 3,905 million na babae sa mundo, hadot ang mundo mati pa, di ba? Above ano pang halat? Gibon ng trabaho ng daw, maglinig ka mo. Maglinig ka mo. Oy, di man joke lang. And then, last na to. Last na tong joke. Hindi. Sorry. Kaluya talaga. May magili ko sa buhay. Dapat maging para ng kabangan ay si Bonifacio. Dahil si Bonifacio ay may matangliging pagmamahal sa bayan. Pinaglaban na kanyang bayan. Yes, tama. Boy. So yun, so quick ano muna tayo so para may matutunan man lamang sa channel, so magkagbalaman yung pakinabang ang video ngunyan. So yun, nadagta na dapat huwara ng mga kabataan, dapat si Bonifacio. So ang video ito, ang full video ito, and recommend ko rin na hilingunin do itong debate man ngaya kung sa iba dapat ang ituring na o kaya siguro kung ituring ba dapat na national hero, I don't know kung si Bonifacio ba or si Jose Rizal, kasi di ko pa man niya napanood sa video ito, pero later on kunyan quick nakita itong aram nindo ba na kay Tudoy may debate o may urulay, hindi mo siya actually talaga debate, may urulay kay ito na kung isiba talagang ideklara bilang national hero. Ang talaga dyan, ang pilihan talaga ito, si Jose Rizal o kaya si Graciano Lopez Haina. Yes, siya ay member ng Ilustrado. Sinday member ng Ilustrado, si Jose Rizal, Antonio Luna, Graciano Lopez, and Juan Luna, Marcelo H. Del Pilar. And di ko nakabistado sa iba, basta kay Tom ko ito dati. Pero ito, ngunyam, so pares man si Jose Rizal and Andres Bonifacio, talagang dapat man talaga silang tularan ng mga kabataan na arugta. Yes, dahil inot kung kay Andres Bonifacio, siya ang ng revolusyon, siya ang nagpatibay o kaya siya talaga itong tumatak na himagsikan itong KKK nag-apod na dating anigdidoy. So kampanahon kaya madali lang, aram ko na adalan doon pero syempre share ko lang, baka malay mo dahil pa man nadalan. So kampanahon kaya ang KKK talaga ay mga rebelde, revolusyonaryo ning pero boss ng komunista, revolusyonaryo sinda ning gobyerno ning Spanish government igde sa Pilipinas. Yon, so gusto sinetong mga nag-aklas, pero ang revolusyon nahikayat lang talaga ang mga tao is dahil man kay Jose Rizal, sa mga surat ni Jose Rizal, tapos sa iba pang mga ilustrado. So dako lang ambag nga, especially ng No Limitang Hiret, tapos ng El Filibusterismo, tapos sa iba pang surat ni Jose Rizal na ito ang nagbukas ning nationalismo. Ngayon so nabasa ito ng mga tao kung mga na-publish man, nabasa ng mga Pilipino, kakampanahon talaga kaya kumbaga kandati talaga mayong kamalayan ang mga Pilipino na kaya to okay lang nating alipin kataning Espanya. May mga Pilipino na nasanay na lang na mamuhay sa pananakop ng Espanya. So dahil duman sa isinurat man ni Jose Rizal, napukaw itong ning mga Pilipino na dapat ang Pilipinas sa Pilipinas. Saro duman si
si Andres Bonifacio. So ngunyan nag-libos ng daning revolusyon on ulit so kay KK. Grabe ang na-encourage na magbali sa revolusyon hanggang sa buong Pilipinas, hanggang sa nagkaisa ang mga Pilipino na makipaglaban, na bawion ang karapatan tapos sa diriho ng satuyang bansa. So yun, so pares man dapat sindan tularan. Pares man dapat tularan. So yun, salamat sa panonood sa ating channel, and hope and nag-enjoy, tapos sana mag-subscribe ka mo. And mag-comment. Yes, mag-comment ka. Nag-shoutout man ako, miski ba akong sikat. Yeah, sige, go!